Kadagiti wan hang kayo ngamin apo nga nakalag-in dito yung Mixelar song handa kayo makita. Pero makadagdag. Wan nga makangagda of course ni Christian Domingo, and of course sino pa dito ti Barbaro awanan ba di ka muna sino ti Barbaro. Awan adila. Na isarakan. Isa ganam di utangan. May sabi nga mensahe apo tingkang basahin ni Kati Kuntaway dito'y apo Palasyo tao kat kunana ni ating Gina yes adadamanan kang Karuba FDD manong ko June na ating JM Square kunana na madi mo ada signal na kung ka nagparang isong ni ating JM Square kumusta manan mga kumusta manan nga tanunan to na samit nga mensahe kada kayo manong ko and manong kablawang man manon awan madi ko ni mabasa awan dagitay ing utag tibiyag umuna nila kay ko kan anak ko Mark June Kyle kan aminan nga kakarubag dita Baluarte nga nag reunion. Wow. Di ka naman dita Baluarte, Acosta family. Sa handa na kay Ayab. Actually, nung ibang data ko nagtukaranta. Sabagay. Ate Gina, marigata na kamang basa ti all capital letter. Sa totoo lang, masyado ang amin nga, no, agsusurat talaga nga, ususarak iti ko, iti... Ate yang capital letter amin tangamin o capital kasla ka lamang ka ungut ati kuma pumanaw kan ko na no pumanaw kan nga small letter ti pa nakaisurat na kasla ibagbagam lang nga pumanaw kan di ba? Medyo na lumana ngem no capital letter deta kita pumanaw kan kuno na one dakkel iti wait na iti panangusar iti capital letter iti sursurat uri no text tayo apo kanga dumdum nga kadagiti ka textmate tayo kita antay basit dagiti panag isura na uri no madiketa sida no kunam ijeng small letter at ati nalumanay lang okay lang okay lang siguro matitirik na nangam no madiketa sida tapos capital letter ti pa naka-text na agad kasla ka lamang kung ungat kasla lang bagang matinay mas talutom kasday ko ma ay apo da malagip no kastoy ti Sonata ading Joseph ano na ni Nanay Darlene tatay isupay nga rod makapailiw ti presensya dagiti stakeholders tayo dito Pilipinas talaga nga no bumisita tato yan again enjoy kami apo nga FDD talaga mo nga feel me iti kaadada makipin nagkaakadawada so nga dandalita man nga pumanaw pun okay nga ro tagipit ito mga pangablao dita hi Manong June and JM Great Command ni Beli Gaga sa Ken Ronnie Palak dito Arabiat from Boy Satsat Satsat? Satsati. Ay, Satsat. Song 7 inches. Salamat Karuba. Adi utang pa kini kabagya akar baruyam. To all listeners, apo di San Sebastian, dita Puro 4, 5, 6, 7, 3, 2, 1, Sitio Marabuliga. Sitio Katapatan. Ano man din, nga sitio nga ro, dyan nagtukaran tadi ka naman. Sitio Tikog, Barangay Padad, Alicia Isabela. Ayan, nagyaman kami apo iti pa ng bisita yun, iti 40 kaduwa, iti family oralio dita. Oo. Talaga mga nagragsa, da ka nang ipadawat at tinakaad, ado nga kwarta. Okay. Kanang ipadami nga managutang. Para kanya yun ay daw. Alayoyo, man. Mabalin ko man pangalan ipaglangan nagtintinagan pasarayin nag-ilimingan yatan saan lang a Bombay di mabalin apagutangan bangko di kang runaan agkaratot agpautang ay nagimasti magandang tanghali ay nagimasti Manong June ay nagimasti Ading Jay mutat ti bangko Nova City Bo. Batiin ko nga po. Nova City Bo. Ang lola ko sa Tubinan. Nova City Bo. Lupasit met porsyento. Na si Mami Consuelo. Kayat na payagsal. Ramos. Kayat na payagsal. Sa mga tita ko. Kayat na payagsal. Dati alahasyo. Amin kayo umot. Amin kayo umot. Amin tayo umot. Tangen jay bangko. Nabayad akon tay utang kon. Mabalin ko man mangalan. Ipaglangin nagtintinagan. Pasara
pagutangan. Bangko di kang runaan ngagkaraktot ag pautang. Day ko marikit po. Apay. Day ko marikit po. Ano nga po? Day ko marikit po. Milan di bangko. Inkantomet ang par. Ano? Inkantomet ang par. Kuwaraw. Inkantomet ang par. Release no kayat mo. Babalo. Alwadam day taat. Alwadam day taat. Ha? Alwadam day taat. Liking ha? Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangin jay bangko. Duterte. Gandang tanghali Manong John, ading GM, hatiin ko nga po yung lola ko sa tuginan si Mami Consuelo Ramos, sa mga tita kong sina Mary Ann Santos, Marilyn Diloso, Mary Joy Andairan, mamaya na yan. Kaya rakon tayo tangkon, mabalin ko man mangalan, ipaglangin nagtintingagan, pasarayin na kilin, ingan. Tagsaan lang ang Bombay, di mabalin na pagutangan. Bangko di kang runaan, nagkaraktot ag pautang. Bangko di kang runaan, nagkaraktot ag pautang. Tsak. Sige, ituloy mo na dong yung pagbabasa mo ng sulat. Sige. Gandang tanghali Manong John, ading GM, batiin ko nga po yung lola ko sa dubinan na si Mami Consuelo Ramos, sa mga tita kong sina Mary Ann Santos, Marilyn Diloso, Mary Joy Andairan, ganon na rin po kaya Tito Anjon at sa lahat ng mga pinsan ko dyan, pagkabait kayo from Dimple and Dindin, para kusman Tokmam, Pinalkang. Thank you. Thank you. Oo, dahil tangaron. Thank you. At tapay dito ko na naimbag nga pangalo tayo amin Manong John kinatin John Mark. Greetings coming from Renz Muweka, and we also have Elaine Rosendo ko na naimbag nga yung Manong John kinating JM Kablaaw man Manong dananay ken tatay ko kan dagi ka anak ko nga da Rostom Philip apo kasla mara artista Rostom Padilla, Philip Salvador ken Ivan awan day yan Ivan Veneracion. Iyan gaya majay. Lots of thanks Manong John kinating JM. Blessed Sunday to everyone. Greetings coming from Elaine Rosendo. And of course, my Joy kung ano to. Ay, nakado ti Barbaro nga pasok. When pakibati naman nila kay Kumanong ni Jerdy Martinez. Oh, good afternoon karo ka Jerdy Martinez. Nagapo kinibag mo nga ni my Joy. My Joy. And sino pa ito gitoy? Nay, na late na. Hello to my family dyan sa Sinamar Sur at to my mom and dad, sister and brother from Gleno. But, ada barbaro ni simbra, adapay ni... Friends Mueka ba? Mueka. Ay, Mueka. My Joy. Oo. Tapos ajay Glenn. Ada tatay ti Rowena, krabahal ko na nagad. Mot. At ito siguro niya, agparang-parang agawan-awan. Siguro awan load na dahil tata. Ayun na ni Rowena krabahal ya. Rowena? Yeah. Sino ti Rowena tayo? Ni Manang Tinang wino ni... Ay, dik amo kang kakapagkam na kita sa kipagdamagam. Ni Manang Tinang sa ti Rowena ko? Tinang, apeng nga ron nga kadamot ti FM ti Jairan niya. Apeng nga Mixel R5. Nakapoy kami, nagkarakarasakas ko na. Wow, napiksa ngamin unay ti FM. Pangato ngamin ti kuwan. Pangato ti antena ti Sweet Radio. So, Mixel R dalatan. Okay nga Roda. Napay. Sakto Thanks kaya kayo. Good afternoon Kuya June and ating dyan. Pakibati nga po ang kuya ko ng happy birthday. Happy birthday. Ako nga. Nag-birthday. Pakibati nga ako kuya ko na. So naganti ng happy birthday. Happy birthday kanyam. Idi May 18 si Mel Aglibot ito kuya. At binabati ko din mga apo ko dyan sa Rizal, Santiago City, Dimple, din Jovi Rose, Ken Princess. Lalo na kay Golando Aglibot nga bumabati. Mel Aglibot ng barangay Kayong Cordon, Isabela. Kasama natin tayo Periaan. Sige man, Periaan style man. Ladies and gentlemen, John Mark in Periaan.
Naimbangal tayo mga idol. Nagparas kayo ka din. Ano ta? Nagparas kayo ka din. Ano? Hintayo pa agpasar. Pagkapasar. Pasar, nagparas ko na naman. Nagparas ko na naman. Kasla, nagparas pa kayo mo ka din. Hintayo man nagpasar. Katada ka man dito posting ko nga madama agding. Ano? Madama agdug kapayayo. Agding kanyayo. Katablaw man ni buhaya nga nakaposting nga emergency room. Para guys, jay kan tayo nga scooter tayo nagablaw. Security guard Banyes iti. May, ano tayo? De Vera siguro dito. Kusado mo inuhang nga Santiago City Southern Isabela Integrated National High School and Emergency Room. Southern Isabela General Hospital. Anyway, apo tanda ni aming nga security guard katadumdum nga kata kami. Dahil talaunay sa pagbagi dapat yung mong tanan di na pampansin ka na tayo rumor umunag naka-headset kanya-kanyang headset ko na di kadwa tayo kabaryuan ta nga security guard dita. Tama kabaryuan ta? Ni Arnold Schwarzenegger? Arnold Manuel. A.K.A. Pakol. Ni Pakol. Ang arod, apo, dati request na 7 inches, apo, ang kasaunit ilig, nagay pagbaga, DJ Alicia, di kalunod. Apo, tapi pa ang nataninan natin nagtaypos tiso na, hindi yung balikas natin 7 inches. Ang arod, para kada kayo amin, apo, dati nga sunata laang, apo, awan unay, iti, kaya't may nga ipapatano, pagraragsangan na yan. Panaw kato'y balay Hamot Masahay barabangan ka Sumumbay Sakto lang alas 12 Ari ko tungang patpat mga bururay Sa nusumanggan kalapsan Kasano ko nakatulog kan Nagarigatin ikasasaad Ngem aklunik mo'y sagasa Amok na bayag na kung isuksuka Alawin bakit ikan aglibag Na umakan tibasit atrak Maalam paiket din tiyak pagaan Maban kan jay 7 inches Katula kakatraksan Kaya't mo ang mapasama Mapanagan jay 7 inches Luisut kap-kap na ka Hanabalin na ito'y lignak Kaysa met luk-luk Okay, naka-online mo ito ni Manang Felicia. Good afternoon kay Kate. At pating ganti nagdakal apalinig mo Di ko nang atakit Jakam mo Siyak timabain Hindi ka nito ang awan ko Mas na itiyagin niliyam mo Nagirigaten di kasasaan Ngem aklunik nuisot gasa Amok na bayag na kun ngay suksuka Alaman bakit Ganti basit atrak Adit yung mukha yan Maalam paiket din tiyak pagaan Mapangkan jay 7 inches Yo Taak tula kakatraksan Yeah Raksa Kukuha yun tiyak patpat na
inches luwisot kap mekan hanabalen daytoy rignat kaysa met lukluk kwena mabankan jay 7 inches luwisot kap mekan hanabalen daytoy rignat kaysa met lukluk kwena Tapo, dagiti na tumatu mga request yo, kat itatangan ka nito ka aruba, kat kami man, di kundaway nga pagyamanan, dagiti napapatag unay nga sponsors ti for the katuaw, iti adda kami manen, dito Apo 97.7 Sweet Radio, nagsam 8. First on the list, hangang pukpukaw ti FDD Production Incorporated Apo, nga idadauluan ni Manang Darlene Can sa Chicago, Illinois, ni Manang Virginia Domingo, iti Canada, ni Kabsat Cathy Cabal Salvador, iti Hilo, Hawaii, ni ating Let That Ponson B, iti London. Ken, of course, may ever dearest sister ni Manang ko Felicia Cereales nga naglaing agluto mailiwak kadagatay fried rice mo manang nga nakatado iti ilaok-laok mo apo tatila unay. And of course, iti Agri Component Corporation apo pakagatangan nyo iti na dumaduma klase nga elemento. Ayan, nga pang taltalon na po. Ano, makina nga pang taltalon. And of course, we have Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Sadya po purok dos po kayo na proper Ramon Isabela. Pagkakatangan mo, tinalakang nga piyesa, ti motor, kan lagi ti kakalaing apo nga mekaniko at itada. And of course, iti karin renew na lang apo iti kontrata na with the Ford Ekatuaw, the New York Heights Subdivision. Ayan, dandanin mo puno apo. So nga, as early as now, mawing kayo pabukan apo iti lot-lote. Kaya birukan tinabat pati man manulangan nga nabati nga lote sa Jaita. Pirmi nga along the highway, so nga napnap no apo iti tao. Nga road, para kadagiti detalya, dito ni Manong Melvin, ipatugtog na. 97.7 Sweet!